Parang elementaryhan eh. Nagsisimula ng mga tiang dila ko. Gachal yan! Yan ang bagong renovate. Pero kahit na pangit ka, siksikan ka. Alabas mga ninang, ayan. Walaan mo kasi ako pupunta ngayon. So, ay punta kami ngayon sa Binondo. May Binondo girl, tsaka sa Intramuros. Kakain kami, and may asikasuhin ako daw. So, yeah. See you later, mga baklo. Ang fresh na baklo. So, yun mga ninang, voice over na lang muna ako. Ayan, naglalak ng pinto. Pupunta ako na Vina Rose. Kikita ko na kasi mga kasama ko. Ayan, nandiyan na sila. Ay, vlog! All about mga ninang. Akala ko. Green, gachal yan! Mukbang yan. Ibababa ko na ng condition na yun. Bakla, small, medium. Hingin na lang kayo sa like story na lang po. Sis, pizzy yan na. Sakto lang. Wala na akong panlasa. Charot. Nagsisimula ng mga tiang dila ko. Hipon pa. Baka naman sabi mo. Gusto. Kapakapangit ko ganda nga ng ilong ito. Green, gachal yan! All about mga ninang, ayan. Singit lang ako. Explain ko lang ano yung kinain namin. Kinain namin Shanghai rice, tapos chicken, calamares, proben, tapos pancit. Ayun, ang dami nun kasi, tapos yun, explain ko lang. Ay, maget. Ayun. Masarap naman dito sa Estero. Ayun, mura lang pagkain. Tapos, ayun nga lang, mapapansin ko yung tagiliran niya, ilog. Kaya ayun, parang... Pero okay lang, masarap naman. Tsaka sikat naman siya, kaya ayun. Feel naman namin safe. So, ayun. Busog match. Aftermath. Picture na lang sa ko. Aftermath. Si Wing Gachal yan naman. Green, gachal yan! Siswagam ng pangumpanya mo. Ate. Ang nanay, nasaan? Abi, ano eh? Sabi. Pabalot natin. Ate, pabalot po kami. Okay, on to our next destination. Katipunan. Paparating na sa Katipunan Station. Marsified Rose. Ping alam. Dito po. Hindi lang po dahil. Aba, Wait lang. pinaghintay mo pa si Kuya.
Hindi bubumerang. Sa akin lang ba? Mga kaibigan kong picture muna bago kumain. Dalawa lang, sis. Yummers, kain tayo ah. Taste test. Sobrang angas ba? Ha? Hoy, oh. Pagdating ko lang itong hapon. Anong lasa? Hindi ko na-explain. So, ayan mga nina, nagbabalik ako. Ayan, explain ko lang din dito. Kasi nung time na to, sumakit yung tiyan ko. Sumakit yung tiyan ko. Tapos, ayun, trinay ko CR. Kaso nga lang, ayun. Walang lumabas na may si Wewet. Kaya, kaya parang wala ako sa mood dito. Kasi ngayon, sakit ng tiyan ko. Tapos, explain ko lang din kung yung nalasahan ko. Ay, tara, may pa-review. Ano kasi ito, parang mga Chinese cuisine. Chinese cuisine? Sabagay, Binindo nga kasi. Eh di yun na nga, mga siomay, mga binalot, basta yung may mga wrapper. Yun yung binili namin. Tapos yun, masarap naman siya. Alam mo yung feeling na ang dami mong nalalasahan, kaya hindi mo ma-explain kung anong lasa. So yun, mura lang din, kaya laban Lenny. What can you say, Kara? Yummers. Hindi ko mabit-bit. Sausaw. Parang elementarihan eh. Pagtigaan mo. Gusto mo yan. Sausaw mo dito. Aftermath. Sa pen. Labas mga ninang, ayan dito kami sa Intramuros Cathedral. Rin ang rin ang Cathedral Cafe Di ba to? Yan ang simbahan. Antaray, sana all ay kasay. Kailan kaya natin yung para sa akin? I think nakita ko na siya. Sa update lang mga ninang. Andito naman sila Cathedral Cafe. Doon kayo. Ano lower? Lower ba? Isang oras na kami nakapila. Buglot na yung isa. Lutong na naman. Nabubuglot na ang isa, oh. Okay. Rar. Siguro kung ito sa gawin na ka, gusto.
Walang paggalaw sa 2021. Oo, nakagawin ako. Kasi ito yung pinakata. Ano nakara pa? Aso mahal. Andyan na sila. Scooter floor pa. Sarap. Hi, ate. Ate, wala bang elevator? Sasab tayo binaro. Oo nga. Iswasab tayo. May kukunin. Ano masabi? Small, dito na lang. Afraid. Ako waiting area lang. Takot ako. Ayoko na nga ma-experience. Hello! May naghahanap pa sa inyo ng asawa? Hindi ako marunong magluto pero mapagmahal ako! Ice Americano, matcha, ice cafe latte. Kuya mo itong dalawang ito. Ay. And Magsolo ka. Taray. Ayan, all about mga ninang. Kain muna kami ng dinner. Bakit may dinner na? Chicken dinner. Wait lang, ito. Mamaya sa lalo. Ang ganda-ganda ko, sabi ng papa ko. Lagi yan ang focus at Jay. Pasok ko yan. Sarap. Kain. Yummers. Kain tayo. Aftermath. Ito na din yung bill namin. Ang sakit sa bag. Nag-accept yung Oh, mga bakla, taray. Abi, Diyos ko. Oh, nagtari ng bagong renovate sa may City Hall. Sana all. Nagtari ng bagong renovate. Ha? Mitra mo. Oh, ang tari ng bagong Maynila. Doon eh. Oh, riyan tayo galing kang ina. kuta-kuta. Pero kahit na pangit ka, seksikan ka. Sardinas ka, girl! Sardinas. Mamamala kayo! Mahal kong Maynila, sa'yo'y hindi mawawalay. Maynila, Maynila, pangarap ko'y mabubuhay. paglingap na walang kapantay. At yan nga po, dyan po nagtatapos ang ating vlog sa araw na ito. Ayan, thank you sa panonood. Hindi na ako goodbye sa inyo kasi nga ang dilim na, tas low bata din yung phone ko. Tapos yun, anong oras na di kami na mga 12? Ayan. Sa kami, kaya, nakita nyo ba yung siksikan kami sa sasakyan? Ayun. Nakasabay namin kasi si Ina. Galing siyang basta may pinuntahan siya. Tapos yun, pick up lang dala niya. Eh, dahil nangyari, ako, si Winnie Ann, tsaka si Bakera, doon kami sa likod ng pick up habang pauwi. Yan, safe naman, kaya laban Lenny. So, ayun. Ano ba? Thank you sa panonood ng aking vlog sa araw na ito. At huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe.
Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye, guys. Bye, mga ninang.